Serbisyong Medikal naman ng Purokalusugan, Umarangkada po sa bayan ng Balungao, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Isinagawa ng local government unit ng Balungao Purokalusugan Medical Mission sa Barangay San Aurelio 3rd na nagbigay ng serbisyong pangkalusugan sa mga residente. Dumalo sa nasabing aktibidad ng mga iba't ibang sektor kabilang ang senior citizen, mga ina at mga bata na nakinabang sa mga serbisyong inilaan. Ito ay alinsunod sa programa ng Department of Health na may libreng konsultasyon at dental services, pamamahagi ng gamot, basic laboratory tests at pagbabakuna. Bukod dito, may kahalintulad ding community-based medical missions ng mga pribadong grupo tulad ng Operasyon Sanayon sa Barangay Poblasyon noong Abril 19 na nakapagbigay ng 78 tuli, 9 na minor surgical cases at 103 libreng konsultasyon at gamot. Kasama mo mula rito sa IFM News. Dagupan ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.